So yan guys, for today's video mga ka-channel, Harman Kardon AVR10 ang model. Tatanggal tayo ng protect mga ka-channel kasi ayaw tumunog. Though may tunog mahina, at saka naglagay tayo ng improvise volume control dito kasi sira yung volume control niya, no? Nung chinik natin to, halos walang tunog yung speaker out niya, no? So ayan po, magtatanggal lang tayo ng protection. Nandito ang protection yan mga ka-channel, no? Tingnan natin sa video. Let's go. Ito palang ginagawa natin mga ka-channel ay isang amplifier na ang model niya is Harman Kardon AVR10. Yan. Ang issue nito mga ka-channel ay wala siyang sound. Ang troubleshoot natin mga ka-channel, nakita natin tong volume control niya is putol na, no? Yeah, putol na siya. Putol na siya mga ka-channel, yun. Putol na, kaya hindi na siya nagpa-function. Putol na yun sa loob. Kaya wala tayong makuha nito mga ka-channel. Meron tayong gagawin dito mga ka-channel dito. I-try na lang natin to i-modify. Naglagay ako dito ng isang potentiometer para matry ko lang yung left and right channel na gumagana. Mamaya itong ilalagay ko pag nabuo ko na kasi troubleshoot ko muna mga ka-channel. Wala talaga siyang nilalabas na sound doon sa speaker out niya. Itong mga ganitong unit mga ka-channel ay kailangan nyo talagang ubusan ng oras at troubleshooting. Kailangan niya ng mga voltages, ma-check nyo kung tama na. Sa video ito mga ka-channel ay papakita natin kung ano ba ang ginawa natin dito, kung paano natin napalabas yung tunog. Gagawin lang natin dito ay magtatanggal tayo ng protect mga ka-channel kasi yun na lang pinaka-solution natin dito kung paano natin mapapatunog to, no? Ang model nito is Harman Kardon AVR10. Yan. Gumamit tayo ng mga diagram para matrace natin. Upon checking mga ka-channel, okay naman yung voltages niya, yung nandun sa diagram, okay naman yung voltages at yung binibigay nitong mainboard niya ay parehas dun sa diagram, no? Ang nakuha natin ditong solution para gumana, pagtatanggal nga tayo ng protect mga ka-channel. Tara, let's go. Papakita ko sa inyo kung paano at alin dito or saan ba banda dito yung may protect na ganitong model, no? Unang gagawin natin mga ka-channel ay titingnan muna natin, no? I-base muna natin dun sa trouble niya, no? At gagamit tayo dyan mga ka-channel ng sound tracer mga ka-channel. Nilagyan natin ng sound tracer ito at nakasaksak din yan mga ka-channel sa valve protect natin, para hindi tayo masira ng pyesa kasi malang pyesa ng mga ganito mga ka-channel. Meron tayong valve protect at saka nilagyan ko na din ng input source ng sound para matrace natin. Ayan, naisaksak na natin mga ka-channel. Tingnan nyo doon mga ka-channel sa valve protect nya. Dapat ganyan lang siya, oh. Ayan. Ay, ilaw siya ng konti, dapat walang lumabas na ilaw, isang spark lang yan. At titingnan natin mga ka-channel gamit itong sound tracer natin or signal tracer natin na kaya ito. Pag yung operation nito mga ka-channel, itong board na ito ay galing dun sa input na nilagay natin, okay naman siya, dumaan dito sa selector IC nya, yung lumilipat-lipat kung saan mo gustong pagganahin yung amplifier na ito. At pumasok naman siya dito sa inverter, non-inverter IC, no? Yung ine-invert niya yung sound. And then lumabas naman dito sa pumasok naman pala dito sa volume control. Tingnan natin, ayan. Ayan. Kainahin lang natin mga ka-channel kasi ayan, ayan. Lahat ng signal niya ay meron naman siya. Ayan. Sa in, out, and meron naman siya, no? Ayan. Ayan. And then papasok siya na dito sa left and right channel, no? Ito ang dito pa lang banda ng left and right, itong model na ito, Harman Kardon AVR. Ito yung left niya at ito yung right niya. Itong banda ito. Ito right channel, ito ang left channel niya. Lumabas dito yung sound niya. Ayan. Ayan. Ayan, kung nadidinig yung mga channel, pumasok siya dyan yung sound. Ayan. Pumasok siya dito. Pero ayaw niya pumasok dito sa channel niya, sa left and right channel, ayaw pumasok yun. Kaya ang ginawa ko dyan mga ka-channel, no? Tingnan natin dito sa
Sa may speaker out. Yan. Ito. Sa speaker out niya yun, no? Wala siyang lumalabas, no? Kahit ang pihit mo ng volume, wala. No? Ihang natin yung nagpo-protect na nakamute, yung mute nito mga ka-channel dito sa bandang Q2O2. Nakapwesto siya dito sa Q2O2, no? Isang transistor NPN mga ka-channel, yung 2O2. Yun ang number niya sa board. Ihang lang natin yung mga ka-channel, no? Tapos itatry natin patunugin doon sa speaker out niya. So yan, tanggalin natin yung protect mga ka-channel, no? Tanggalin natin ito, no? So yun, natanggalan natin mga ka-channel yung protect. Itatry na natin siya ngayon kung tutunog ba siya. Base sa sinasabi natin kung tatawid na ba yung sound papunta doon sa speaker niya, no? Sa speaker out dito. Yan. Tingnan natin kung lumabas pa siya, no? Ayan mga ka-channel, tumawid na siya doon sa kabilang channel, sa speaker out, no? Ayan, yung kanina walang sound dito, meron na siya ngayon, no? Ayan, kabilang channel tayo. Ayan. Ayan. So yun lang naging sira mga ka-channel, yung protect niya na nasa Q2O2. Di-disable lang natin yun dito banda. Ayan. Ayan. Q2O2, disable nyo lang yung gitnang paa. Gitnang paa, yung collector niya. So ayan, tumutunog na siya. So far okay na to, malamang itong amplifier na to. Pwede na natin itong i-fix at ibigay kay customer. So yun lang for today's video mga ka-channel, no? Naging sira lang nitong amplifier Harman Kardon AVR10 ay yung volume control niya putol at saka itong protect nito, kaya din-disable natin, kaya okay na to. Ayan. So yan lang, thank you mga ka-channel, thanks God and peace out.